So we wanted to wake up Nitro, but he's super sleepy. Usually if you touch him, he'd wake up, but he's so sleepy. Kasi usually, afternoon siya natutulog. Kaya lang, parang kawawa siya gisingin, no? Oo nga eh. Hayaan natin siya kasi he's just getting over being sick. Diba? So, hayaan na lang natin siya. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa Pang Dwantro Vlog, starring Pabibo. Bebe! Yes, and then Pabibe is asleep. So, ngayon, Dwantro fam, yan, nabasa niyo ang pamagat ng video na to. Ino yung t-shirt ko. Pag-usapan natin ang tanong. Never. Kailan ba ang baby number 2? Kailan ba? Ikaw, kailan ka manganganak? Tapos na akong manganak. Dapat ikaw naman. Ano ako mga anak? Di ako ano? Basta. Di ako ano? Babae. Ano ka ba? Basta ikaw na manganak. Sige. Paano yun? Saan nalabas yung baby? Sa pwet ko? Alright guys, so as you can tell, ayaw ni Shanta. Di ba? You never wanna have another baby ever again? Hindi, ganito yan. Gusto ko may kapatid si Nitro. Kasi kawawa siya. Pero, parang iniisip ko yung process. Parang, nakakatakot. Hindi, ampunin mo. Mag-ampun ka lang. Masakit. Hindi naman siya masakit kasi nung nanganak ako, hindi ako nasaktan. Pero yung, alam yun, yung suka ka ng suka, tapos 9 months ka na, hindi ka sure, nakatakot ka baka something's going off with the baby. Like, hindi maganda yung pag, ng mga parts of the bodies niya, ganyan. Baka may nakain ka na bawal, yung mga ganon. Tapos, pag around 9 months na, feel mo nang magkikik siya. Nakakatakot, parang may alien yung tiyan mo. Tapos, ang daming basta. Tapos, pag mga anak na nakakatakot, kasi hindi mo alam kung masasaktan ka o hindi. Kasi sabi nila, iba-iba daw ang pregnancy. So, yung pregnancy ko kay Nitro, suka lang ako ng suka sa simula. Tapos naging okay sa second semester. Tapos yung third trimester. Tama ba? Basta yun na yun. Yung ang tatlo, parang na akong isip, nakikip na siya ganun. Pero yung nanganak ako, wala akong labor pain. So, yung tawag doon parang silent, tama ba? Sleeping, silent labor pains. Hindi na, basta meron ko yung parang hindi mo ma-feel yung labor pains mo kasi hindi ko talaga na-feel yun. Pero sabi nila iba-iba yung pregnancy, so baka bumawi sa second. Kaya yun yung natatakot ako. Kasi nakikita ko yung mga videos, grabe ako manood ng videos noon about birthing. Like, pinapanood ko talaga sila, grabe, ano ba yung sakit na yun? Nagtatanong ako, kaya tinitingnan ko sa gumagano sila, kaya sabi ko, oh my gosh, nakakatakot. Kaya baka maramdaman ko yun sa second baby, kaya takot ako. Kaya Mag-epidural ka na lang. hindi, kasi before ka mag-epidural, mafe-feel mo na yung labor pains, which is hindi ko na-feel last time. Kasi hindi ka nila bibigyan ng epidural not unless 5 cm ka. Yun ata 5 pataas. Ako, humingi ako ng epidural 9 cm na ako. Pero wala kang pain na naramdaman, di ba? Parang out came the baby. Grabe ka naman. Siyempre, lumalabas yung Bisaya at saka Waray. Siyempre, nafe-feel ko pa rin yung gano'n. Parang ginaganon yung tiyan mo. Gumagalaw. Breathing lang yan. Carry lang. It was the easiest first birth in history for you. Gobi ko. Go. It just came out and you didn't even feel it. Hindi, kasi hindi ko alam. Basta, hindi ko maintindihan. Panoorin nyo na lang yung birth.
Kasi hindi ko na maalala lahat. So, ano ba? Sa lahat ng sinabi mong yan, ano ba ang Yun. conclusion? Kaya, yun yung You sabi want ko. to or not? Ayaw mo? Ganito, Gusto mo? kasi gusto kong may kapatid si Nitro, pero ayoko ng anak. So, ikaw na magdala ng baby. Hindi pwede yan. So, ibig sabihin, ayaw mo na. Ayaw mo na. Kawawa si Nitro, no? Isa lang siya. We could always ampon kung ayaw mo. Ano kung inampun mo, yung inampun mo, maging bad. Tapos, api-apihin si Nitro. Hindi naman. Depende sa bata. Pero sa akin, yes, siyempre gusto ko pa ng dalawa pa. Dalawa pang bebe. Sige na, push mo yan. Kulang mo. Literally, push mo. Push mo na yan. Ano ba yan? Yung damit ko parang, We can, okay, so yeah, that's what I want. I want at least 3 kids. Gusto ko sana 4, para apat dapat. Pero hindi kaya kasi matanda na si Shanta. 37 years old na siya. Pero maganda pa din. Di ba? para akong tsaka sa damit ko. Ano ba yan? Hindi. So yeah, yun yung gusto ko guys. 3. So 2 more. Pero mahirap talaga magpalaki ng baby dito sa Australia compared sa Pilipinas. Madali dun kasi maraming handang tumulong sa'yo. Dito, wala. Kami lang. Walang yaya, walang ganon. Walang house help. Kami lang. Tumutulong kaya yung mama at saka papa mo. Yeah, pero may trabaho sila. They can't help, you know, a lot. Tsaka parang dito, parang may kanya-kanya silang lives Oo nga eh. na ginagawa. Oo. Lahat ng tao may kanya-kanyang life. Oh, like, pag may schedule sila ng sarili nila, like, inaano talaga nila yung self nila. Like, pag gusto nilang lumabas, lalabas talaga sila, ganyan. Walang, like, makakapigil, parang ganun. Walang makakapigil sa atin. Pero sa Pilipinas, parang meron, yung mga Filipino kasi, meron tayong feeling na, kailangan, tulungan natin to, ganyan-ganyan. Yan, napansin mo yun? Filipinos are community-minded. Australians are very like kanya-kanya lang. Yes, so... Although, kung titingnan nga mas na yung family mo, diba, close-knit na nga yan, diba? Pero ganun pa din, parang may lives talaga sila that they need to live, ganun. Yun. Tomo. So, ano ba siya? Mga anak ka pa? Hindi na. Kung mga anak ka pa, gusto ko na sa Pilipinas na tayo. Mga anak ka dun. Pero yun din ang diba? Kasi mahirap manganak dun dahil sa pandemic. Ngayon. Pero matatapos na rin yung pandemic, diba? Eventually matatapos na rin. So you can have baby there. Kasi, alam mo yung sinasabi ng mga followers natin, Ano man? manganak ka sa Australia kasi maganda dun. Oo. Alam niyo, hindi ako Australian kasi pinaprocess pa lang yan yung bridging visa. Yung bridging visa, yung mga ganyan-ganyan mga visa. So, Filipino pa din ako. Magbabayad ako kung manganak ako dito. Kung maganda yung healthcare system nila dito para sa Australia. Pero you can be under your... no, you can be on a partner visa soon. You know, before you give birth. It won't even take 1 year. May partner visa ka na. Naghahanap ng lusot. Pero diba? So you could have a baby here, pero ang ayaw ko lang dito is mahirap magpalaki ng baby dito. Wala na tayong time. And mapapagod tayo lalo, diba? O yun yung hindi nila maintindihan ng iba. Hindi nila maintindihan ng iba. Kasi sabi nila, wala naman kayong trabaho, ba't ayaw nyo mag-alaga ng baby? May trabaho talaga. Work from home kami. But it's mahirap mag-work from home kung may baby. That's why kailangan tatapusin ang man cave ko. Mas ang mahirap studio siya para kasi, doon ako mag-work. like, pag nagtatrabaho si Dwaine, or ako, nag-edit ako, hindi kami makapag-concentrate kasi si Nitro, sigaw ng sigaw, gustong magpakarga, gustong sumali sa pag-edit, yung mga ganon. Alam niyo yun, parang mas madali siyang isipin na, nasa bahay lang kayo, magkakasama kayo, ganyan. Pero pag yung work na, hindi ka na talaga makapag-focus, so wala kang natatapos. Yun yung problema. Maganda kasi magkakasama kami, pero walang natatapos na trabaho. Or either papasigawin namin si Nitro na umiyak lang, or papansinin namin siya, gano'n. Nagsasalitan naman din kami. Kaya lang kung dalawa na yung baby, paano yun? Oo nga eh. Mas mahirap na. Pag-isa na kami, so wala nang mag-i-edit, wala nang videos, wala nang... And right now, we just need to save. We need to earn money. We need to save up for the future kasi may mga utang kami. Go lang.
Ikaw Ay, din. meron din pala May ako utang yung din lupa sa lupa. ko. Lupa Oo nga, pa. babayaran ko pa yun yung tito ko. Yeah, so we need to save up and we need to work hard right now. And if we have another baby, hindi kami makakapag-work hard ngayon. Hindi kami makakabayad ng utang namin. Yes, we need to be debt-free, we need to have savings bago kami manganganak. Ulit. Ikaw mga Bago ikaw. Alright guys, so yan ang sagot. Well, actually, so ayaw mo talaga. Hindi, so yung sagot niya parang in the future. So meron pa yan. Pilitin ko pa yung sarili ko. Meron pa yan. Ilang Hindi, beses kasi, pa? alam niyo, iniisip Isa? ko kasi- Dalawa? Isa lang. Kasi Sige na, dalawa. iniisip ko Dalawa, kasi talaga dalawa. kawawa si Nitro, mag-isa lang siya. Hmm. Masaya Oh, pag man. Masaya pag tatlo. Parang kulang yung dalawa. Di ba? Ikaw nga mga anak. Alright guys, so eto ang sagot. Yes, we will be having Ay, a baby. Ayaw If we're in the Philippines na. makinig ka. Ayaw ko kasi bumibili siya ng pagkain, walang rice. Naalala niyo yun yung vlog namin. Nung nagbuntis ako, humihingi ako ng pagkain. Gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganito. Pag uwi, may ulam, walang rice. Paano ko kakain? Alright guys, maraming salamat sa panunood at kita-kita sa sunod na video ng Dwanta. Bye Bye for for now. now.